recording. Gawa tayo ng pang water leak. Gamit ito. Mga to. Pinitin lang. Gamit po ito ay pang welding na plastic. Ang tunaw niya plastic na pagdidikitin para mag-join sila. Ayan. Tapos mamaya kita natin paano siya ikabit. Samplein ko muna. Ito para sagad lang natin ang gandini para sigurado nakagandini. Tulang niya, tapos para malaman mo kung luto na siya, ikot-ikutin mo siya ganyan. Kasi pagka maluwag na yung ikot niya, ibig sabihin na yan. Ulit, pagdikitin. Okay. Iyakin lang diretso. Isa naman. Luto, malambot na siya para ilang segundo lang itong luto. Pinagdikit mo diretso, kailangan perpendicular. Ayan, letter D. Imagine mo na letter D siya separado. Do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, turn my best to move along. Push myself to be the best, time with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, when you hit your teens, I think really what Hindi na natin maluto ng kahit ilang segundo. Ito, mainit na mainit to. Kaya ingatan yung parso kayo. Sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I
Tapos din eh, magkabila. Mamaya ikakabit natin. Ngayon, ito lang muna. Mamaya po, kabit natin ito sa pedestal. Papalilim lang na ay makote at napakainit sa labas. Ayan. Ayan, nakikabit na. Si cover. Ito na. Testing. Oh, lakas. Hindi pa todo yan. Ay, shit. Lakas. Okay na po. Tapos na. Salamat. Bye bye.